Sinong lalaban dyan ng ano, gagamba? Mag-comment lang kayo mga kasinag. Sino may mga gagamba dyan at panlaban? Ayan o. Kasi nag-aayos ang pinagpalang araw. Ngayon naman andito naman ang Team Lakas. Magkukurti kami ng daso, yung tawag dito, bulo. Gagamitin namin pandingding niya sa bahay ni Kuya Iking. Andito na kami mga sinag. Hahanap lang kami ng magagandang pwesto na pagkukunan namin ng bulo. Yan ang ginagawa sa wali mga kasinag, yung ganyang bulo. Ayan mo yung ginagawang sa yan, yan. Ito yan ang ginagawang sawali. Itong kukunin natin mga kasinag na sasawaliin ni Kuya Iking para doon sa bahay niya. Kasi nagpahinga tayo. Inom muna tayo ng tubig. May dala kami tubig dito. Ayan. Ay, sarap. Itandala namin tubig mga kasi yung may hilo. Kasi init ng panahon ngayon. Makapanghina lalo pag hindi malamig ang ininom. Oh, tubig, tubig! Tubig, tais! Ayan si Kuya Iking mga kasinag, yan yung may torno ngayon. Dito siya naghingi ng daso, yung bulo. Dito siya naghingi din sa amo ni Kuya Melvin. Agimat yan mga kasinag, agimat. Ayan ang agimat ni Kuya Iking. Diba? Ayan mga kasinag. Alam niyo mga kasinag kung tawag dyan? Bunga yan ng dinukduk. Dinukduk na yung bunga mga kasinag, gawa nang wala ng ngipin. Sabi nila mga kasinag, ang nga na nakapatibay ng ngipin. Si Kuya Iking isa lang ang ngipin. Ilang pang ngipin mo Kuya Iking? Walo? Walo pa mong palaan. Kala ko isa na lang. Pero sa baba po sa taas. Ay hindi pa wala pang patibay ng ngipin yan. Pampalagas ng ngipin. Ha? Kulang pa yan. Yan mga kasinag ang gagamitin namin pantali. Ano yan? Balat ng ano? Balat ng anilaw. Yan ang magandang pantali mga kasinag kasi makunat yan. Mahirap kasing hilahin itong mga kasinag pag hindi binubgusan. Mahilan nito, mareklamo. Mag-iisa-isa pa siya. Hindi kagaya ng nakabugkos at sampa lang ng sampa doon sa paragos.
Ang tawag nga dito ng paragos? Kangga. Kangga. Yun, kangga. Panos-nos ko bagang sabon. Sige ka hindi. Sigurado hindi. Hindi ho. Pero hindi. Kasi timbangan. Kaya bigyan sila ang iwalan pang puso muna. Ay iwala. Pero kamay ko to. Tigil ba? Ano pag bubuhat ni Toy yung gayo magpapamahawan itong karibukan. Pero may stress na gano'n. Mga kasinag, pahinga muna, pahinga. Merienda muna, merienda. May gagamba dito mga kasinag. Sinong ano dyan, mahilig sa gagamba? Oh, laban tayo ng gagamba mga kasinag. Matindi yung gagamba ko. Bawal yan. Badis nga yan. Itlog yan. Yan yan. Nilagdalan, tubig ka. Matakbag naman yan. Yan mga kasinag oh. Oh, yan oh, laban tayo mga kasinag. Oh. Oh, sinong may gagamba sa inyo diyan? Oh. Kahit pustahan ito ang 1 milyon mga kasinag, mananalo kayo dito. Sa haba ng mga galamay na yan oh. Nakita niyo yan, magaling sumapot yan. Partida pa, may itlog. Ayan mga kasinag oh. Sinong lalaban dyan ng ano, gagamba? Mag-comment lang kayo mga kasinag. Sino may mga gagamba dyan at panlaban? Oh, ayan oh. Panlaban ko ito oh. Ayan oh. Partida yung mga kasinag oh. Haba ng magalamay na yan oh. Mag-comment lang kayo mga kasinag at dito ko lang ilalagay ito. Kung sinong malaban dyan dyan lang yan. Kukunin ko na lang yan dyan. Laki niyan oh. Mag-comment na lang kayo dyan ha kung sino may panlaban. Ilaban ko ng ano yan. Ipusta ko na si Magayon. Conditioning ko muna yung gagamba ko na yung mga kasinag. Para pag may naglaban, talagang mapapalaban. Yan. Kape muna, kape. Today man to kaya naggrabos. Right. Sarap. Panalo. Ay manggaro kaya kuren ba kaya ko yan? Oh. Isa talog sa kiloon. Yan na, please. Ano pala itong nakakukurti namin mga kasinag ay 150 na piraso. Kalahati pa lang. Dagdagan namin mga kasinag ng 150 pa. Ha? Alin? Saglit lang. 50 pa lang ito. Mga kasinag, tama-tama. Kararating lang ni Kuya Barok. Ayan. Madalawang kalabaw. Siya naman ang maghahakot nito. Papunta doon sa may baybayon. Isasakay lang kasi sa bangka ito mga kasinag. Kasi mahirapan dalhin ito sa diak. Pagka ganito. Kaya ibabangka na lang yan. Pag nadala na ni Kuya Barok doon sa tabi ng dagat. Ayan sila oh. Salamat mga kasinag. Natapos din. Ayan mga kasinag, abangan nyo pala Merkulis, nakausap po ng grupo. Ayusin namin yung bahay ni Ate Arian. Bakante na kami ng mga kasinag. Yun ang rarabahuhin natin.
Update ko lang kayo nun mga kasinag. Ngayon pauwi na kami. At natapos na yung pagkuha namin ng bulo. Daso kung tawagin dito. Ayan mga kasinag, andito na sa tabi ng dagat yung kawayan na hinakot na kinuha namin. Ayan o. O ito na. Yan. Paglaki ng tubig mga kasinag, ikakarga na lang ito sa bangka, papunta sa diak. Gawa ng mahirapan lalo kung hihilahin pa ito papunta dun. Ibabangka lang ito para mas maluwan. Ayan o. Okay. Tulpo. Andito kami mga kasinag sa Halabang Baybay. Nakapauwi na kami. Ayun lang yung trabaho namin sa Tornico Iki ngayon. Pagkuha ng sawali. Unsa kay galing? Balong wala rin. Uwian na. Update ko kayo mamaya mga kasinag pagdating sa bahay. At sabihan ko si Ate Rian na i-ready yung mga gamit nila, na lumipat muna sila doon kay mama niya para Merkulis maayos na namin yung bahay niya. Pupuntahan natin siya mga kasinag ngayon. Pagdating ko sa bahay, puntahan natin si Ate Rian. Kausapin ko mga kasinag kasi nakausap ko ng grupo na kaming gagawa nun.